Tinalakay sa Pangasinan in Action Lingguhang Talakayan ang patuloy na pagtaas ng tourist arrivals sa probinsya ng Pangasinan sa pamumuno ni Governor Amado Pogi I. Espino III. Ang mga resource speakers ay sina Provincial Tourism and Cultural Affairs Officer Maria Luisa Elduayan at Center for Pangasinan Studies Executive Director Perla Ligaspi. Noong taong 2018, umabot sa 9.1 milyong turista at bisita ang dumayo sa mga most visited tourist destinations sa Pangasinan, lalo na ang Basilica of Our Lady of Manaoag ayon kay Elduayan. Sa report ng Department of Tourism, ang Pangasinan ang may pinakamaraming tourist arrivals sa buong Region 1 sa nakaraang 2018. Sinabi ni Tourism Officer Elduayan na patuloy ang pagtaas ng industriya ng turismo sa lalawigan. Nakikita po natin ang napaka-positive na growth ng industriya ng turismo sa ating mahal na lalawigan. Makikita po natin yan as manifested by the increasing and steady growth of tourist and visitor arrivals in the province of Pangasinan. Isa ring tinututukan ni Governor Amado Pogi I. Espino III ang ginawang first draft ng Provincial Development Master Plan. Kaantabay dito ang mga local government units sa pagbuo ng kani-kanilang Local Tourism Master Plan na siyang malaking tulong sa pag-unlad ng lalawigan ng Pangasinan at kapakanan sa komunidad. Ayon naman kay Executive Director Perla Ligaspi, binibigyang diin ang probinsya ang cultural mapping activities upang pagyamanin at paintigin ang kaalaman tungkol sa kultura ng lalawigan at kung paano ito makakatulong sa paglago ng industriya ng turismo. Nung tanungin si Dr. Ligaspi kung ano nga ba talaga ang gamit na salita sa lalawigan, Pangasinan, Panggalatok o Pangasinense, ito ang sagot ni CPS Executive Director. Pangasinan would denote land, people, and language. But we can also use Pangasinense to describe yung mga tao. Basta walang Panggalatok. Sa kasalukuyan, tuloy-tuloy pa rin ang paglaganap ng magandang proyekto ni Governor Espino ukol sa turismo para sa kaunlaran ng ating bayan. Niza Ferrer para sa Capital News TV.